Subo. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng pata amonado. At pansit canton. Yes mga ka-foodies, at meron akong rice. Apo. At meron tayong sarsa. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin ulit ipakilala sa inyo ang isang gaming apps. Ito po ay ang Dream Club. Sa mga hindi pa po naka-download, panoorin natin po natin Dream Club mga ka-foodies. I-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos i-click ang download, install, pagkatapos po ay open. Pagka-open po ng apps ay lilitaw po ang register or login. Pindutin po natin register. Dito sa account ilalagay po natin cellphone number at sa password naman po ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. Pagkatapos po ay i-confirm lang po natin ang password at sa OTP naman po ay i-click po natin send at hintayin natin pumasok ang OTP code sa cellphone na ginamit natin kanina. Pagkatating po, i-type natin siya sa OTP field at i-click ang register. Pagka-register po ay meron na po tayo kaagad libreng 5 pesos coins. Ito po mga foodies, meron po silang mga games. Meron po silang color game, Dragon vs Tiger, Red and Black, Birds and Animals, Baccarat, Pusoy, Fish Reef at iba pang mga games. At syempre, meron din po silang tongits na paborito nating lahat. Para naman po makapaglaro, kailangan po natin mag-cash in, pindutin po natin wallet at lilitaw itong personal info. Ilalagay po natin ang ating GCash number at sa may OTP, i-click ang send at hintayin natin OTP code dun sa GCash na nilagay natin kanina. Pagkatating po, i-type po natin OTP field at i-click ang save. Subukan po natin mag-cash in, i-click ang wallet at subukan natin ang 100 pesos, i-click ang yes at pagkatapos po ay i-click ang copy. Punta na po tayo sa may GCash at i-click ang send money, pagkatapos po ay express send, ipipaste po natin ang number na kinopy natin kanina. I-type ang 100, pagkatapos po next at send 100 pesos. After nun, balik na po tayo sa ating Dream Club apps at makikita po natin pumasok ang 100 pesos na ikinash in natin kanina. Kung hindi naman po, pwede natin i-click ang refresh button. Subukan po natin itong tongits. Open lang po natin itong tongits game. Pagkatapos po, pipili po tayo ng kung anong table bet ang gusto po natin. At hintay lang po natin ang ating mga makakalaban. At pagka-start po ay ganito lang siya kadali. Para sa totoong tongits po sa pagsapaw, sa pagbaba ng bahay, at sa pag-fight at pag-call. Napakadali lang laruin mga ka-foodies. At hindi lang yon, ang mga napanalunan natin ay pwede nating i-withdraw sa ating GCash po. Pindutin lang po natin ang withdraw at i-type ang withdraw sa amount. Maaari po tayong mag-withdraw mula sa 300 up to 10,000 pesos. Ito po ay papasok sa ating GCash within 12 hours lang po. Kaya ano pang hinihintay natin mga ka-foodies? Kaya i-download na po natin ang Dream Club. Nasa description box po namin ang kanilang link. Hayan mga ka-foodies, naparod natin kung paano i-download ang Dream Club. Nasa description box po namin ang link. Kaya download na po. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin, mangantam kayong Kapampangan. Manganta na po. Opo, bago kami mangan. Ako, may pangit. O, di nyo makita yung mga kinakain ko. Ama kami mangan. Ayan mga ka-foodies. Tinanggal namin yung basket para makita yung kinakain namin. Yes. Ay, Masyadong mataas kasi. unang subo tayo to. Pata. Pata. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga ka-foodies. Masarap, madaming kalamansi. Yan. Sarap yan. Sarap.
Kuha kita. Sige. Iyan. Kamayin mo na lang. Kamay mo na lang yan. Yan. Kamayin ko na lang. Subo. Sarap. Ano tinuturo mo? Malayo kasi kay BPM na. Tinamnam. Sarap. Cheers. Excuse. Kinamay. Ay, sarap. Thank you.
Chinga ako. Sarap. Bakit? Yung kanin mo. Gusto mo? Sa kanya to. Parang ayaw na niya. Ako na lang kakain. Akala ko pinapakain mo sa akin yung rice ko. Gusto mo pala. Ang daming gulay, no? Ang daming sangkap, no? Ano lumabas? Bala. Ano lang. Ulo lang ng isda. Mga kapudibis, kung panoorin nyo na ang Kusinang Kabalem, doon nyo mapapanood kung paano ililito ang pata Hamonado. amunado. Pata amunado. At saka yung pancit canton. Siyempre, mag-subscribe at mag-follow na po kayo sa Facebook page at YouTube channel ng Kusinang Kabalem. Ang sarap pagkaluto. Masangkap. No? Mm-mm. Ay, atay.
Salamat po. Lapit ka. Huwag mong kainin yung dahon, ha? Ayan. Kaya ko na. Kaya yung apple. May chicken pa. Sayang. Sarap? O hindi. Ito mga foodies, naubos po namin yung isang madaming pancit canton at pata hamonado. Magluto na po kayo at pakivisit na din po Kusinang Kabalen para po malaman po niya kung paano iluto ang pata hamonado at pancit canton. Siyempre mag-subscribe at mag-follow. Dream Club po, mag-download na po. Nasa description box po namin ang link. Ayan mga kapudibis, nauubos namin yung pagkain namin. Follow nyo na ang aming Facebook page mga kapudibis. Opo, at ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, TikTok ni Bibi Ahmad. Siyempre, Kusinang Kabalen at The Foodie Bee Vlogs. Yes mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.